This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Okay, isa na namang linggong mga kontrobersya, mga bangayan sa mga issues. Ano ba ang totoo? At ano ang aking palagay sa mga malalaking mga suliranin na interes ng lahat ng mga mamamayan na maintindihan at mabigyan ng solusyon. Una-una, siyempre, itong pagtaas ng presyo ng langis. Kahapon po sa isang meeting, kausap ko ang ilang mga kasama, si Ginoong Rod Kapunan, columnist po ng Manila Standard, sabi, mabigat talaga ang presyo ng gasolina. 500 piso daw siya, isang araw. Gasolina ang sasakyan niya. Sabi ko, mabuti yung akin diesel. But syempre, kahit yung diesel, ay mataas din po. Mabuti na lang po para sa mga jeepney drivers, taxi drivers, merong mga assistance package ang pamahalaan. May ilan libo na mga allowance, may mga period where this is given, and may narinig na ako sa taxi driver na yun naging malaking tulong sa kanila. Okay. Pero problema pa rin po. In the meantime, may magandang balita naman sa gitna nitong pagtaas ng presyo ng langis. Dito sa atin, higit 50, 60 na ata, 60. Yung gasolina at yung diesel nasa 50, I really don't know. Basta ako, taga-fill up lang. Fini-fill up ko lang and credit card ang gamit ko. May kaunting kaginawaan naman tayo sa ngayon sa cash flow. Pero yung ibang mga kasama natin, kahit middle class po, nagigipit. Ang isang resulta po ay medyo lumuwag ang traffic. Napansin ko itong mga nakaraang araw. Nung umabot ng $83 kada bariles, $83 per barrel sa international market ang Brent crude. Kasi maraming klaseng langis po yan, pero yung Brent ang pinaka-standard po. So that's one good news that really is bitter or isang magandang balita na very mapait, bitter para sa maraming mga kabansa po nating Pilipino. Pero on this day that we are discussing this, dito sa taping day ko, may magandang balita. At ito po ang unang image. Ang anunsyo po dito sa CNBC, isang international news, U.S. crude tumbles 2.7%, settling at 74.33 as traders cash in on the recent rally. So, bumaba ng kaunti. Well, it's been fluctuating. Umabot ng 83, but medyo kung from there, bumaba ng 74.33, malaking diferensya. But I have to check kung this is Brent crude or whatever, but 2.7%, this was just published around 24 hours ago. So sinusubaybayan po natin yung oras and updated every 5 hours itong balita. And siguro 12 oras nang lumipas na hindi ko na update. Pero bumababa na po ng bahagya ang presyo ng crudo. Dito sa pagtaas po nitong presyo ng crudo, ang totoo po walang shortage. Ang totoo po, punong-puno ang mga pang-imbak sa buong mundo, yung mga refineries at iba pa,
reservoirs no, ng oil nila, punong-puno ng stock. At yung mga commodities traders ay bumibili pa ng futures. No? Yung hindi pa po dumarating ang delivery date, sila ay bumibili na. Speculation, ika nga. No? So maraming mga ganyang factors. At isang factor of course is parating ang Nobyembre, itong nakaraang buwan, tense ang mga oil traders. Bakit? Kasi nagkaroon ng isang global political decision ng Estados Unidos no, na apektuhan ng buong mundo. Nag-withdraw mula sa JCPOA na tinatawag, Joint Comprehensive Plan of Action, na pinagkasunduan ng 5 importanteng powers no, at isang bansa. No? 4 na powers at isang bansa. Ano yung powers? European Union, United States of America, China, Russia, and yung isang bansa ay Iran. Itong kasunduan, yung JCPOA na tawag, ay under the umbrage no, of the United Nations. At ito'y pinirmahan po, pinagkasunduan with Obama, President Obama. Ngunit nung nagpalit ng administrasyon sa Estados Unidos, si Trump sa kanyang America First policy at hindi yung globalization policy ni Obama, American style, America First, ang gusto ni Trump, solo sa mga pananaw ng Amerika ang kanilang pagtrato sa lahat ng mga kasunduan. At kung hindi sila sang-ayon na, atras sila. At umatras sila sa JCPOA. Yung JCPOA, ang pakay po noon, ang layunin noon, pigilan ang Iran na pagpatuloy ng kanyang nuclear development program kapalit ng pagtanggal ng mga sanctions o yung mga pag-embargo, yung mga pagpipigil sa trading sa Iran. Alam po niyo, Iran has one of the biggest oil reserves in the world, maybe number 2. Pero hindi po siya makapag-export ng lahat ng kaya niyang iti-export dahil doon sa mga sanctions dati. Now, nagkaroon ng pagbabagong administrasyon sa Iran from Ahmadinejad, President Ahmadinejad, na medyo mas talagang militante, to Rouhani ngayon, President Rouhani, na moderato, na ang kanyang plataforma ay makipag-usap at alisin yung mga sanctions pero titigilan ng nuclear development program. Pero hindi titigilan yung missiles development program, yung nuclear lang. Pero ang sabi ng Trump administration ngayon, kailangan pati yung missiles development program ay itigil, hindi lang yung nuclear. Kaya habang hindi pa ginagawa yan, kami ay titiwalag doon sa JCPOA, Joint Comprehensive Plan of Action to settle the Iranian problem according to these 4 powers and 1 country. Now, ang banta ng Estados Unidos, nung nag-withdraw siya, ay isa-sanction nila ulit ang Iran. At pipigilan nila ang pag-export ng Iran ng langis ng Iran. Siyempre mamamatay ang Iran. This is an act of war ayon doon sa ibang mga bansa tulad ng sabi ng Russia. Pero gustong gawin ng Estados Unidos. At ang sabi ng Estados Unidos, kung sino man ang bibili ng langis sa Iran, aming isa-sanction din, kakalabanin din namin. So, ang sagot naman ng Iran, mamaya makikita natin. But itong problema nga ng oil price up and down, up and down, up and down, ito ay lumang-lumang problema na. At wala namang ibang hahain ng posibilidad ng solusyon dito. Kundi ay magtaas din ng presyo dito, maghintay na bumaba ang presyo, habang tayo ay nagdudusa. Mabuti po si Senator at Vice Presidential Wilby, Bong Bong Marcos, suggested na buhayin ulit yung OPSF. Ano yung OPSF? Gusto ni Senator Bong Bong Marcos na ibalik ang Oil Price Stabilization Fund. Ano yan? Ito po, tingnan natin po unang-una yung balita. Ayan po, nasa Manila Times at mga ibang mga pahayagan.
Yung OPSF ay ang Executive Order number 1024, circa 1985. Is that correct? 1985. Well, let me check yung date, no? I think it's much earlier, but now. Whereas an oil price stabilization fund was created under the provisions of Section 6, Presidential Decree 1956 pala, earlier, no? Then may executive order in 1985. But anyway, the oil price stabilization fund was created, with this Section 8 ng Presidential Decree 1956. Anyway, so may oil price stabilization fund. Ito po ay isang pondo na nililikom ni Presidente Marcos, kinukuha sa presyo ng langis habang mababa ang presyo ng langis. Kasi nga, tumataas, bumababa, tumataas. Pag mababa, kumukuha siya ng tax dyan at itinatabi. Kita po natin yung trend ng oil prices. No? Yung 1973 OPEC embargo, mula $20 umakyat ng $50 per barrel. Noong 1979, the second oil crisis, umakyat ng $110. Tapos bumaba. Yung 1973 kasi nagkaroon ng Yom Kippur War. Naggerang Israel at ang Arab countries, talagang natigil po ang supply ng oil. Kaya tumaas. At 1979, ganyan din po, may crisis din. And then 1980s naman nag-oil glut. Alam po ninyo, pag tumataas ang presyo, maraming pumapasok at nagtatayo ng bagong oil wells and so on all over the world in 30, 40 countries na may langis, sa Africa, Middle East, sa iba't ibang mga lugar. So, taas ba? Kaya it makes sense yung OPSF ni Marcos. Pag mababa, magtabi. Pag tumaas naman ang presyo, pipigilan ang pagtaas dito sa local oil price. At yun ay pupunuin yung kulang mula doon sa oil price stabilization fund. So it makes sense. It makes sense. Let's look at another chart ng oil. Kasi nung 1960s, nagsimula sa $10 po yan. We have a second chart that goes back to 1862. Pero hindi na natin po titingnan yung 1862 and the others. Are you ready with that? So, sa 1920, 1931, the lowest record due to the Great Depression, ang oil price ay nasa siguro 5 or a little more, $6-7 per barrel. And in 1969, it was somewhere there also, mga $10 per barrel. So, dapat matalino tayo, maintindihan natin. Sabi nga, kung tayo lumilingon sa mga pinanggalingan natin, ay makikita po natin kaagad at matututo tayo. Pero hindi po. Merong mga elemento sa lipunan natin at sa mundo na gustong manatili na tayo ay helpless o walang kalaban-laban pag tumataas ang presyo ng langis. At walang paghahanda pag mababa naman ang presyo ng langis. Itong mga kaliwa, itong mga kalaban ni Presidente Duterte, ganyan po. Noon naman yung mga kalaban ni Marcos. Ito po ang isang post sa Facebook ng mga laban kay Duterte. Sabi, oil price hike simula Oktubre 2, 2018. Tapos ito, may resign Duterte. Tapos may punyeta Duterte. Pinapakita lang yung taas ng presyo sa Pilipinas. Pero anong totoo? Talagang lahat, buong mundo, nagsisitaasan ng presyo ng langis. Tulad nitong susunod na graph, makikita, ito posted din ng mga anti-Duterte. Kasi, malino naman, nilagay nila. Kung kumpara sa peso sa Pilipinas, yung presyo ng langis sa Hong Kong, 118 pesos. France, 97 pesos. UK, 92 pesos. Thailand, 65 pesos. Pilipinas, dito sa panahon na to, 15 pesos ang gas price.
Pero pinapalabas nila sobrang mataas kasi mas mataas kaysa sa Vietnam, 51 pesos, USA 45 pesos, Indonesia 37 pesos, Malaysia 28 pesos. Pero anong totoo? Vietnam, US is one of the biggest producers of oil ngayon. Hindi na oil importer ang US na malaki. Indonesia, alam natin, is an oil exporting country. Malaysia is an oil exporting country. Ninakaw nga sa Pilipinas yung kanilang oil doon sa Sabah. At Vietnam also produces its own oil. It has many joint ventures. And it is a socialist country na kontrolado talaga ang presyo. So, ito, kita natin yung mga disinformation tungkol dito. Pero hindi lang po itong mga kaliwa o yung mga anti-Duterte ang laban sa pagbabalik ng OPSF. Maraming elemento. Yung mga politiko sa Kongreso. And siyempre yung mga oil companies. Dahil makukulan sila ng tax kung mababa ang presyo ng langis. Pero kahit ng labor unions, tulad nitong TUCP, Trade Union Congress of the Philippines, return of OPSF to cost government $20 billion a year. Pero kung kinukuha mo yan sa oil companies, anong problema? Sabi pa nitong politiko na ito, we would need at least 1.5 billion to 2 billion per month to move to regulation again. Ayaw niya ibalik. What does it show us? If the government can afford it, why not? But obviously, at current prices, the government cannot afford it, even if it means taking out the pork barrel. Mas gusto niya ang pork barrel. Yan, ganyang klaseng politiko po natin. Anyway, si Marcos maraming ginawa dahil talagang humarap siya doon sa salpok ng kataasan talaga ng oil prices. Unang Philippine President na humarap sa mga problemang ito. So, liban doon sa OPSF, ano mga ginawa ni Marcos? Nagtatag siya ng Philippine National Oil Company, na ito naman nagtatag ng Petron. So, yung Philippine National Oil Company bumili din ng mga barko para sa transportasyon ng langis. Kaya independent po tayo. We had our own, namimili tayo sa iba't ibang mga sources ng oil noon. Lahat yan pinrivatize. Si Marcos nagtayo ng Bataan Nuclear Power Plant. You just saw the image there. Pinrivatize. Pinatigil naman niya ni Cory Aquino. At si Fidel Ramos, dinukot lahat yung mga nuclear power equipment dyan at binenta at uranium pala, at ibinenta sa labas. So, yung Petron, na oil company ng Pilipinas, pinrivatize. At si Gloria Arroyo nagbigay ng final go signal na ma-privatize yan completely. Pero nagsimula ang privatization yan yung panahon ni Fidel Ramos. Kaya kung meron kayong narinig sa mga dakdak ni Fidel Ramos ngayon, iyan na isa sa pinakawalang hiya at pinakamalaking damage na ginawa po sa ating ekonomiya at kasarinlan o soberenya. Anyway, balik po tayo sa present situation. So, nasa krisis tayo. At itong ginawa nga ni Presidente Trump ang siyang nagsimula po nitong spekulasyon at pagtulak sa pagtaas ng presyo ng langis. Pero alam po ninyo, si Trump mismo ay nagpadala ng emissary to Russia at to OPEC na sabihin, wag niyong sobrang pataasin kasi yung kanyang sariling economic plan sa Estados Unidos ay tatamaan dahil tumataas din ang presyo ng langis doon. Although the US, because of shale oil, ay isa sa pinakamalaking producers na ng sariling oil. Kaya kaya nilang ibaba ang presyo pa rin, lower than the Philippines. So, yung pananakot po ni Trump sa Iran, anong sagot ng Iran? Pagka hindi kami maka-export, ay sasarahan namin ang Straits of Hormuz over US oil sanctions at wala pong oil na lalabas din mula sa Middle East tulad ng Saudi Arabia. Paano magagawa yan ng Iran? Ano yung Straits of Hormuz? Well, we have this map for you to know how it goes. Kita po ninyo, ang Iraq is one of the world's top producers today and so is Saudi Arabia at United Arab Emirates. Sino ang may control noong bukana ng Persian Gulf? Iran. Missiles, speedboats, lahat na kanyang magagamit, mga kanyon, abot na abot ang buong straits na yan. Hindi kaya ng US na pigilan yan. Kahit aircraft carrier ng US, maiipit yan.
Kaya confident ang Iran na kaya nilang isara. Kasi nga, papatayin mo, sasakalin mo ang kanilang lifeline, lalaban yan. Sabi ng iba, pwede naman sa Red Sea. Kita naman nyo sa Red Sea, yung sa baba. That's the Red Sea. Pwede daw lumabas ang langis ng Saudi Arabia doon. Pero anong nangyayari sa Yemen? Ang Mahutis ng rebellion, nanalo laban doon sa tao ng Saudi Arabia, si Hadi, President Hadi. At ngayon, nagkakagulo doon, sino ang tumutulong ngayon sa mga Houthis sa Yemen? Ang Iran. Kaya kayang isara din ng Iran yung bukana ng Red Sea. Patay ang mundo, 80% ng langis ng mundo, mapipigilan dyan. Pero tuloy ang pananakot ng Estados Unidos. US still working to win allies of Iranian oil. Gusto ng US talaga? Tigilan yung pamimili ng kanyang allies. Pero alam po ninyo ang hidden agenda ng US? Dahil malaki ang kanyang production, gusto niya palitan ng Iranian oil ng export of American oil. Ganyang kawalang hiya ang Estados Unidos. Pero kaya ba ng Estados Unidos? Paper tiger na po yan. Maraming dakdak yan. Walang panalo na po yan sa mga ganyang pagbabanta po nila. Halimbawa, India, China, and Turkey, sabi dito sa ulat, may continue to buy. It is certain that China and Turkey will continue to buy oil from Iran, and India has already announced that its state oil agencies, it's private, wala silang control, pero yung state oil agencies na bibili pa rin sa Iran. Kaya talo na kaagad ng Estados Unidos. Ngunit, ang mundo, may mga speculators, pagsasamantalahan yan, at yan na nangyari, nagsitaasan. So, tayo, anong gagawin natin? Sa harap nitong kaalaman na natin, na manipulado, inaapektuhan ng geopolitics, ang taas at baba ng presyo ng langis. Hindi ba isang pinakamatalinong sagot ay nanggaling kay Senator and Vice President to be, Bong Bong Marcos? Ibalik ang Oil Price Stabilization Fund. Suportahan natin po itong panawagan ni Senator Bong Bong Marcos and would-be Vice President Bong Bong Marcos. At tanggalin po natin ang pangalan ng Marcos. Yung idea mismo lang ng Oil Price Stabilization Fund makes a lot of sense. It makes a lot more sense for the jeepney drivers, the taxi drivers, tricycle drivers, and ordinary hard-working middle-class commuters that need their cars, their vehicles to bring their children to school and then go to work and come back and do the other things. Simple lang ang kailangan ng taong bayan. Stabilidad ng presyo ng langis. Hindi yung isang araw pwedeng gamitin ng sasakyan, sa susunod na araw hindi na kaya ng budget nila. So, yan po ang unang mensahe natin itong linggo. Sa Facebook, suportahan po natin ay yung mungkahi po ng pagbabalik ng Oil Price Stabilization Fund. At sa susunod po na bahagi ng ating diskusyon, ating pag-uusapan itong krisis sa mga universidad dahil sa recruitment ng mga NPA po dyan. At anong gagawin natin at ng pamahalaan natin dito sa problema ng tuloy-tuloy na recruitment at destabilization galing sa mga Reds na ika nga na identify dito sa Red October. Okay, let's take this break.